Alam mo yung parang masikip siya. Pardon talaga. Naiyak. She's my wife, but parang merong nagmomoldo sa akin. Yung one time na nagbembangan kami. Alam niyo ba yung feeling na 'pag nagbembangan kayo tapos parang may nangyari na before? Kumbaga, nakipagbingbangan ka sa kanya pero sa likod ng isip mo, nararamdaman mo na parang may nauna sa'yo nung araw na yon. Ganito kasi, siyempre before, mag-girlfriend, boyfriend kami. Alam mo yung nagche-check-in, ganun. Siyempre, pagdating, pahinga ilang oras, nakaidlip. Then alam mo yung mag-make love kayo ulit. Then alam mo yung parang feeling na medyo, alam mo na yun, medyo smooth na, ganun. Yun yung feeling ko by that time na parang may nangyari na siya before. Actually, yung time na yun, on my mind, iniisip ko dun, baka yung ex niya yung nakaganon niya nga. Pero hindi ko pinansin yun, gano'n. Mag-asawa kami ngayon. Alam mo yung kunyari nagkaroon siya ng menstruation, 'di ba? Like for how many days naman? For 5 days. Then, 'di ba, mag-make love kami. Alam mo yun, yung pardon talaga. Naiyak. Okay lang, naiintindihan ka namin. Alam mo yung parang masikip siya. Which is pang 4 days lang na rest yun, na walang make love. Pero iba na yung feeling, masikip na siya, gano'n. Wow. Pero ng time na yun, yung luwag niya, pag pinasok mo, parang kakapasok ko lang. Ganun siya. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.